Ano po yung madalas nyong nararamdaman kapag ina-atake po kayo ng sakit po ninyo? Ano po, pananakit po ng kaliwang tiyan sa may ilalim ng ribs po. Saka po, nag-start po siya ma'am dito sa ilalim ng sikmura ko po, papunta doon sa ilalim ng ribs sa may tiyan po. Tapos po yun ma'am sa likod kapag umaatake po siya. Nangyayari lang po yun ma'am kapag nakakain po ng bawal. Umpisahan na natin ang ating tabang ora mismo mula sa ating satellite office sa Kongreso. Makakausap natin si Lori Yupyup, 47 taong gulang, nanay sa 3 anak at sa kabila ng kanyang pag-aasikaso sa kanyang pamilya ay may iniindang malubhang sakit si Nanay Lori. 4 na taon na raw niyang iniindang sakit nito sa bato at dahil sa kahirapan sa buhay ay hindi niya magawang makapagpagamot. Kayo po, Nay, ay napunta po dyan sa Ako Bicol Party List, dyan po sa Kongreso. Ano po yung pinakakailangan niyo po ngayon, Nay? Ma'am, kailangan ko po ng GL para yun po yung pwedeng ibayad dun sa procedure na gagawin sa hospital po, kagaya po ng ERCP procedure. Opo. Kailangan daw po kasi munang tupusin yung bato sa abdo po na lumabas. Nakabara daw po yun sa bile duct. Kaya po nagkaroon po ako ng komplikasyon na paninilaw. Tapos kumakalat na rin po ma'am yung infection sa liver ko po. Kasi nga po, barado yung bile duct. Kaya yung mga bumabalik daw po. Opo, nababanggit nyo, Nay, na kailangan nyo po ng GL. Nasa magkano daw po na yung kakailangan ninyo para po ay mapagamot po kayo? Bali ma'am, yun po ay 50,000 at least, pero 137 po in case na magkaroon pa daw po ng additional na dapat gawin. Kung makakapitan daw po ko ng stent, kung kumalat na daw po yung infection sa loob ng tiyan po, possible daw po na malagyan ako ng stent. Pero pang samantala po, pwede daw po akong i-endoscopy sa pamamagitan ng 50K advance po na yon. Opo, so malaki-laki din pong pera ang kailangan po nyo, Nanay? Opo. Nanay, magandang hapon po. Maitanong ko lang Magandang hapon. Opo. Bakit po umabot po sa 4 na taon, hindi po kayo nagpagamot sa inyong sakit? Noong una po kasi ma'am, sir, wala po akong PhilHealth noon. Bali, pinapakas po sa amin yung 50,000 para sa procedure na ER. Dahil ang trabaho po ng asawa ko sa construction lang po, sapat lang po sa pang-araw-araw namin pangangailangan. So, hindi po kaya namin bayadan yung kailangang bayad po sa hospital long time na yon. Kaya, na-delay po. Hanggang sa ito na po, ay libre na po sa mga ahensya na malalapitan. Opo. Kaya po na-start na po akong magpagamot unti-unti. Hanggang sa may nagturo nga po, nag-repair na puntahan yung mga kagaya po ng ganito, pumamagitan po ng inyong party list na to. First time po namin lumapit. Opo. Nung nabanggit nyo, ma'am, na first time nyo pong lumapit sa Ako Bicol Party List, kamusta po yung naging transaction nyo, ma'am? Okay po. 100% okay. Napakabilis po nilang umaksyon saka accommodating po sila. Opo. Yung sinasabi mo, ma'am, yung asawa mo ay nagtatrabaho bilang construction worker. Opo. Opo, sumasapat naman po ba yung kinikita niya, ma'am, sa pang-araw-araw yung gastusin? Especially ngayon na merong kang iniindang sakit. Ako hindi po. Kasi minsan po yung sa construction po kasi sir, seasonal din po siya. May mga times po na walang trabaho. Mayroon naman pong time na sabay-sabay siya. Kaya pag po natapat pa na may dinaramdam sa pamilya, hindi po talaga magkakaigil. Apo, how about naman, ma'am, yung mga anak nyo? Meron pa po bang nag-aaral ngayon? Opo, yung 3 ko pong anak, kasalukuyan po silang papasok po, incoming this year po. Apo, yung panganay po, ma'am, nasa anong high school na po ba ito? Ano po, pag-graduate niya lang po ng 12, incoming college na po siya. Opo, so tapos yung pangalawa po, incoming grade 6 at
yung pangatlo po, incoming tender. Opo. So kanino mo po ma'am nalaman na itong Ako Bicol Party List ay tumutulong sa mga kagaya nyo po ma'am na nangangailangan ng medical assistant? Nung galing po ako ng hospital sa NKTI, nirefer na po ako ni ma'am na lumapit daw po ako sa Ako Bicol Party List. Isa daw po kayo sa nagbibigay ng GL para Opo. sa medical assistance. Kaya po, hinanap ko po kung saan yung opisina malapit sa amin. Opo. Kaya dito po ako nakarating sa Congress. Opo. Opo. Nay, matanong ko lang, Nay, bago po kayo nagkaroon ng sakit, kumusta po? Ano po yung pinagkakaabalan po ninyo? Bali sa bahay lang po, may inaalagaan po ako mga native na manok. Ayun. Tapos at the same time, tinitinda rin po namin yan kapag malalaki na po yun. Opo. Okay. Yung pinagkakabalaan nyo, Nay, ngayon po meron na kayong sakit, nagagawa pa rin po ba ninyo or medyo limitado na po yung galaw? Naku, limitado na po ma'am kasi madalas po akong pumipila sa ospital kasi maaga po yung pila. Para ma-check up po ng doktor. Tapos sa ganito po, paglapit po sa ahensya, yun po, nawawala po yung oras ko sa bahay. Para naman po, Nay, mabawasan yung inyo pong alalahanin para sagutin ang pangangailangan medical po ninyo. Nasa kabilang linya ng telepono ngayon, si Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon po, Sir Alvin. Magandang hapon po, sir. Magandang hapon po sa inyong lahat dyan, sa Tabang Ora mismo, sa mga nanonood po at mga nakikinig po ngayong araw. Opo, napakinggan mo po, Sir Alvin, ito pong sinanay na nangangailangan po ng medical assistance mula po sa Ako Bicol Party List. Ano po yung maaring asahan ni Nanay Lori mula po sa tanggapan po ninyo? Opo, at si Nanay Lori po at ang kanyang mga papeles ay nakita po ng ating opisina kanina. Inakyat po dito sa opisina po ng Ako Bicol Party List at ni Kong Saltico. At ni-review po agad ito ng ating mga assessors po dito, no? At napag-alaman po namin na kanyang karamdaman ay ipinapagamot ngayon sa National Kidney and Transplant Institute po dito sa Quezon City at nangailangan ng ERCP yata procedure. Ngayon po, upon checking with NKTI, nakita po natin yung billing at nakita po natin kung hanggat magkano po yung kakailanganin ni Nanay Lori po, no, para sa kanyang karamdaman, ay inaprobahan na po yan agad ng Ako Bicol Party List sa pangunguna po yan ni Congressman Saldico ng 100,000 worth of guarantee letter. Ayun, kasi nababanggit po ni Nanay Lori, 50,000 daw po yung paunang pera na kakailanganin po nila. Pero mas mabuti daw kung meron pong extra kasi kung may mga pagdadaanan pang procedure. So 100,000 po na guarantee letter ang ipagkakaloob po ng Ako Bicol Party List para kay Nanay Lori, Sir Alvin. Yes po ma'am. Yes po ma'am. Apo, Sir Alvin, may mga dapat po bang ihanda ng mga requirements si Nanay Lori upang matanggap na itong guarantee letter mula sa Ako Bicol Party List? Actually po, yung mga papeles po na kailangan ni Nanay Lori ay nakita na po ng ating opisina ng Ako Bicol Party List. Mangyari po lamang ay maghihintay lang po ng kaunti si Nanay Lori upang lumabas itong guarantee letter at ipoproseso na natin yan ng ating opisina ngayon papuntang DOH, no, para lumabas Apo. na yung kanyang code. Opo. Maghihintay lang ng kaunti. Pero yan bang kaunti, Sir Alvin, ay within the day or the following day po? Baka mga 1 to 2 days po yan, lalabas na po yan yung guarantee letter ni Nanay Lori. Ayun. Apo. So napakabilis din kasi napakahirap maghanap ng pera ngayon para sa gastusin para sa medical. Pero napakalaking tulong ang Ako Bicol Party List. Maraming salamat, Sir Alvin Martinez, ang Supervising Yes, Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Mabuhay po kayo. Yes. Wala nga naman, mabuhay din po sa inyo lahat dyan. Nanay Lori, Yes po, naririnig ko po. binigyan pong katuparan yung kahilingan po ninyo na 100,000 po, Nanay Lori. Ano po yung pakiramdam nyo ngayon? Sobrang saya po kasi magagawa na po kagad yung procedure. I-stop na po yung pagsakit ng tiyan ko. Nakatitigil na rin po yung paninilaw na kumakalat sa katawan ko. Sa tingin nyo po, Nanay Lori, hindi po kayo nagsisi or hindi po kayo nagkamali na lumapit po kayo sa Ako Bicol Party List para po sa inyong medical na pangangailangan? Opo. Sige po, Ma'am Lori, ano po yung mensahe natin sa Ako Bicol Party List? Sobrang maraming salamat po kay Congressman Salvi po. Sobrang thank you po. At saka ganoon din po sa Ako Bicol Party List. Maraming salamat po. At saka sa lukuyan po, maraming salamat po sa Tabang Ora mismo. Thank you so much po sa inyong tulong at panahon sa amin.